na kami. Close the door, please. Guys, we're gonna end our vlog. Oh, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night, guys. No, Mom. Brush your teeth. Love you. Good morning! Ano na bang date ngayon? Good morning, Mother, Ate. Anong oras na? 9:22. Today is Wednesday, July 10. Good morning, Holly. Good morning. Masakit na naman ang tiyan mo. Breakfast is scrambled egg, hot dog, bacon, pandesal, and more eggs, and malaking Nutella doon. Si Mama na malengke. Ang ulam namin ay, anong ang gagawin mo, Ma? Ginataang tulingan. Prito, eto. On. And for the kids, pork chop. Si Ate, anong ginagawa ni Ate? Sa inon-on. So, yan yung aming lunch. And meron tayong deliver na tubig. Yan si Ate. Thank you. Dadalhin pa yung tubig dito. May fried rice dito, Ma? Ano po? Masandal. Bacon, hot dog. Ano po na yan? Meron yung bahaw. Maluto na lang. Ha? Maluto na lang. There's no cover. You want this one? And this one? This is nice, Papa. You want me to feed your fish? Okay, thank you, Lord, for this food. Stop. Are you gonna eat now? Zachary. Where's your plate? Where's the chop? You want me to prepare for yourself? The whole thing, yeah. Remember I showed you how? This one. Okay? No? Big na. The head is good. Try the head. Oh, I ate the head. This one. I already picked the head. That one. Here, the body. Look.
It's the autumn. Yeah, Blonde nga. color. Tastes so good. You guys swimming today? What bacon. Fish. Is my water still in the freezer, Kuya? Yeah, I can do that. Can you get it out, please? Oh, it's not good. Yeah. No, it's out. Might be able to open it. Mom, can you do one more though? This? Okay, para sila pang ilan sa taon nila. Kaya sila pang gano'n. You want egg, yeah? Kain tayo ng tanghalian. Ayan yung rice. Si Mama nagluto ng ginataang tulingan, pritong tulingan, and of course, the sile. Sila tapos na silang kumain. My favorite fish. Isa sa paborito kong maliliit na isda. Walang sayang. Pati ulo. Kakot. Sili. Ayaw ko kumain, Ma. Busog pa raw si Mama. Ayaw niyang kumain. Dahil gusto ko kan sudah kula o kita ma. Dahil ka nakakanda kula. So pa nga baga. Bang pulis. Ha? Ito. Masarap nga din itong sapnaon.
Guys, anong oras na? Alas 4 na ata. 4 o'clock na. Aday, 3:40 to. Naligaw ko ng katawan pero yung suot kong damit ay yung kagabi kasi sayang naman. Ilang oras lang naman to. Hindi naman siya mabaho. Tapos si ate nagpaluto ako ng ano nga ito ate? Pakro. Ayan. Oh, saging na pakro. Sabi ko, hindi ko alam kung anong tawag niya. Ha? And si Kuya, you've been eating banana. Where's your banana? Gustong-gusto niya yung saba. Ayan. Tinago niya raw para walang kuko kasi yung pinakamalaking nakuha niya. That's your third. Right? Pangatlo niya na gustong-gusto niya yung saba. Gustong-gusto niya, te. Oh. Gustong-gusto niya yan. Naubos niya? Ay, kinain niya? Ah. Did you eat the cooked banana as well, Kuya? You like it? The brown one? What are you doing, Sako? Si Sak din. Hindi na yung banana natural. Yung ano, saba ng kinakain nila, guys. Well, at least maubos. Kaya na kung ano yung pakro. Kuha tayong pakro. Bagong luto talaga siya. Oh. Yum. Banana. Thank you. Thanks, Abay. Yung nga ni gusto ko yung matigas kasi yung parang ano ba, hubal kong sa Bicol. Hindi ko pa natitikman ng ganitong bananang ganyan ba? Yung bananang natural, oh. Pero yung ganitong saba. Ayun. Yeah, so I have more. Gusto niya pero after. Yan yung tanim doon sa ano, sa lupain nila Papa. Masarap. Masarap na, ate. Kain tayo. Ayan yung dalawa. Ah, this is coconut cream. Ew, you haven't tried. Don't say ew. Ang harap. Ah, itong gusto ko. Kaya nga, ala, si Kuya. That's your fifth. Fourth. Oh my God. Mabuhay sila dito sa Pinas. Don't worry. That's Papa, Lolo's, what you call that? Harvest. From the lupain, the land. The one we went, Holly. The one we went with. That's right. Kung saan siya pinapak ng mosquitoes. Mabubuhay kayo dito sa Pinas. Ang daming tanim ni Papang banana, no? Sarap. Lalo na yung hair. Try that, this one. It's just condensed milk. Why haven't we made like sticky rice or champorado? Oh, you want that? Or spaghetti? Spaghetti, That's our second one. Wala na tayong isasaing bukas. Just remove this one, Baba. Kasi nakakamancha raw yan sa damit, sabi ni ate. I'll put that in the bin. I'll hold this one. Why you have fork? What's up? Magka-copyright tayo, may pa-concert dito yung kapitbahay dyan sa harapan. And si Sak, binigyan ako ni Lula Adjo ng biniribed. Nagustuhan ni Sak. Lola Adjo, Sak wants your biniribed. Oh, come on, what you gonna say to Lola Adjo? Thank you. This one with sugar. Okay, thank you, Lola Adjo. Two daw. First time niya yan, nagustuhan niya. Second. Kasi kanina, kumain na siya. Hoy, give me some!
like full one, like half. So I give you half, so I get a full one. Gustong-gusto niya siya, guys. Mayroon siyang buko. Tapos, para yung, ang tawag nito, basta, ano yung malagkit na kanin, or bigas kanin. Ayan. Tapos, mayroon siyang, basta masarap siya. Sarap siya, guys. Nagustuhan nila ako, Si Kuya, banana ulit siya. Pang-lima niya na yan. Alis siya, kasama si tita ni Yaya niyan, tita niya, magpunta ng LCC. No. I want to spray. Spray first before you go. Tagal. Bilis. Sprayan ko muna siya. How? Be quiet. This is how long you been like for. Lagyan ko pati buhok niya ng spray. Ayan. Oh. Kaya mabilis maubos yung spray. Tapos ito yung patch ng Tiger Balm din. Okay. Oh, Pinkie Pie. Where's my Pinkie Pie? Because I think I do want you next to me.